Last time, nakita natin ang Benda Napoleon Bobber 500. Ngayon naman, alamin natin kung gaano din kaganda ang Chinchilla 500. Tara, umpisa na natin ang vlog. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope. I'm open to a new place, a new road. I'm on my own, but I'm better off alone. Yeah, I'm better off alone. Now wake up. Ito ang Benda Chinchilla 500. Ang kagandahan dito, kung gusto mong mag-angkas or may OBR, ito ang piliin mo kumpara kay Napoleon Bobber 500. Pang-isahan lang kasi si Napoleon. Pero pagdating naman sa presyo, ang Napoleon Bobber ay nasa 359,900. Samantalang si Chinchilla 500 ay nasa 329,900. Mas mura kumpara kay Napoleon. Pero kahit mura siya, hindi ibig sabihin nun, mahina ang isang to. Halos parehas lang sila ng specification. Alamin natin yan. Ang Chinchilla 500 ay isang new generation of mid-range city cruiser. Maganda to kahit ipang araw-araw mong service. Mapa city ride man o long ride. Di ka mabibitin sa power nito. Bukod sa relax yung ating position, dahil naka-upright position din tayo rito, mas magaan to kumpara kay Napoleon. Kaya mas madali siyang i-maneuver or isingit-singit sa traffic. Ito din ay naka new generation V2 engine or naka V-twin engine na rin na mas pinalakas ang power. Ito ang maganda dito, di ka ipapahiya sa power nito. Isa sa unique style nito, yung headlight nito na may logo ng Benda. Nakaka-premium yung kanyang looks. Kakaiba yung tsura. Naka-LED na nga rin pala tayo rito. Naka-round style. Talagang pang classic yung kanyang design. Sa tangke naman, napakaganda rin ang design dito. Makikita mo yung pangalan niya, yung lettering niya. Kakaiba din. Kakaiba din yung design ng tambucho, katulad ng Napoleon din, yung kanyang design. Angas ng datingan, no? Ito ay naka V-twin engine. 8 bulbs, naka liquid cooled. At kagandahan dito, naka dual channel ABS na tayo rito. At dual channel traction control. Astig, diba? Kagandahan din, naka sleeper clutch na rin to, na may 448cc. May maximum power na 35 kilowatts at 8,800 RPM. Na may maximum torque na 42 Newton meter at 7,600 RPM. At ang compression ratio, 11.5:1. Sa bore and stroke naman, meron tayo ritong 69 by 63.6 mm. Kagaya ng Napoleon, ang isang to ay naka-belt drive din. Grabe talaga ngayon, no? Puro belt drive na. Yung mga nakikita ko ngayon, lalo na sa mga big bike na ganito eh. Ano kaya pakiramdam pag naka-belt drive tapos big bike? Di ba mas mahal ang maintenance nito kumpara sa Decadena? Tingin nyo. Ang pogi talaga ng motor kapag naka-inverted forks ang kanyang suspension. Ang likuran naman ay naka-dual shock absorber. Para naman sa sukat ng gulong sa harap, meron itong 150 by 80 by 16. At sa likod naman, meron tayong 180 by 65 by 16. Parehong naka-tubeless tires na. Para sa braking system niya, pareho tong naka-single disc brake harap at likod. Overall dimension, meron itong 2,220 by 890 by 1,150 mm na may wheelbase na 1,550 mm. Mas magaan to kumpara kay Napoleon na may 198 kilograms lang. Sa seat height naman, mas mataas to ng konti kay Napoleon na may 705 mm. Sa ground clearance naman, meron tayong 150 mm. Ang Napoleon at Chinchilla ay parehong may fuel capacity na 16 liters. Matagal na rin bago ka magpagas. Para sa headlight niya, naka-LED na rin tayo dito. May magandang design. Itsura nito na parang naka-forward yung ilaw niya. Ang premium talaga nung datingan ng emblem niya. Yung bandang harap, yung Benda yung logo.
Astig, di ba? Naka-bullet type naman tayo para dito sa signal light natin. LED na rin to. Nagustuhan ko yung design niya dito sa front fender. Pero mas nagustuhan ko yung mugs ng Napoleon kumpara dito sa Chinchilla. Wala lang, comment ko lang. Mas gusto ko yun eh. Pero panalo din ang gulong nito sa harap. Naka CST tires na rin tayo rito eh. Di ka tinipid dito ni Benda pagdating sa gulong. Napakaganda talaga ng itsura ng B-twin engine. Ito talaga yung unang-una mong mapapansin sa motor na to. Napaka-minimalist din ang tangke nito. Wala halos decals na makikita. Kakaiba din ang positioning ng instrument panel. Kadalasan kasi nasa bandang unahan siya. Pero ito, nasa ibaba siya ng handlebar. Lalong nagpaangas yung itsura. Naka-fully digital na rin tayo rito at round style yung kanyang design. Sa mga switches naman natin na napaka-premium looks din at hindi ka talaga tinipid dito. Kahit di ka na bumili sa aftermarket parts eh. Okay na to, goods na. Sa taillight at signal light, naka-LED na rin tayo rito. Ang ganda rin ng itsura, di ba? Naka-single shifter na rin tayo rito na naka-forward yung design niya. Yung parang sa Harley Davidson yung datingan. Ganda rin, di ba? Ang angas ng datingan ng kanyang disc brake sa harap. Ang laki ng itsura. Ganda eh. Paniguradong pag-aaralan mo muna yung braking system na ito bago ka piga ng brake. Baka kasi mamaya isemplang mo eh. At isa rin sa agaw attention ko dito, yung belt niya. Siguro ang mahal ng belt nito, no? Lalo na yung maintenance nito. Wala lang, share ko lang. Siguro mas pogi ito kung naka-monoshock siya, no? Para mas kita yung ganda dito sa likod. Gusto ko lang yung naka-monoshock. Kasi mas na-appreciate ko yung likuran niya, di ba? Mas makikita mo yung kapugian niya. At isa pa, napaka-minimalist din ng design niya rito sa likod. Benda lang yung nakalagay eh. Sa upuan, naka-split type tayo rito. Mas pogi siyang tingnan eh, di ba? Tapos maganda rin yung leather na ginamit. Mukhang premium din yung datingan niya. Ganda rin yung mga stitches niya. Sa likod naman, naka-CST na rin yung kanyang gulong. Itong motor na to, kahit maliit ka, pwede mo itong gawing pang-unang big bike mo. Bukod sa mura siya, tapos 500cc pa, di ba? Saan ka pa? Hindi ka na tinipid sa power, mag-e-enjoy ka pa sa rides mo. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Sana nakatulong tong video na to kung ano nga bang motor ang babagay sa'yo. So yun, kita-kita na lang ulit tayo bukas. I'm Mark D. Ciao. Babush. Haha. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope. I'm open to a new place, a new road. I'm on my own, but I'm better off alone. Yeah, I'm better off alone. And I wake up to a new day in the same place with a new flame. It's not too late, I'll be okay. Leave behind all that led to my pain. And I know it's never really ever quite perfect, but I know the hardest things are always worth it. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope. I'm open to a new place, a new road. I'm on my own, but I'm better off alone. Yeah, I'm better off alone. Got demons in my head, they're better off dead. I'll find a way to kill this sorrow. Got demons in my head, I used to regret being a better place tomorrow. Got demons in my head, they're better off dead. I'll find a way to kill this sorrow. Got demons in my head, I used to regret being a better place tomorrow. I wake up to a new day in the same place with a new flame. I will make change, I will make a new life. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope. I'm open to a new
a new